everyone! Welcome back to my YouTube channel. So for today's video guys, I will show to you on how to make a sweet potato leaves salad. So please keep on watching. At kung bago ka pa sa YouTube channel ko, please don't forget to click the like, subscribe button, and notification bell for more updates. Thank you! So hello Doha, Qatar. Umagang kay ganda po dito sa Doha. Hello Philippines. So dito lang po tayo mangunguha ng gagawin nating salad. Ito po yung talbos ng kamote or sweet potato leaves. So tanim po ito namin. Nasa gitna lang po siya ng daan. At nasa labas lang po ng shop namin. So ito na po yung nakuha natin guys. So ilalagay ko muna siya sa tubig kasi mamaya pang alas 12 kami mag-aaw. Tapos dadalhin sa kakot, dadalhin sa bahay. At doon ko sa inyo pakikita kung paano ko gagawin. Okay? So, see ya! So ito na guys, andito na po tayo sa bahay. So tapos na po ng tanghali. So gugupitin lang po natin itong maliliit na dahon. Kasi ito yung tinatawag sa amin na talbos ng kamote. So, gupit-gupit lang. Then, maglagay lang po tayo ng konting tubig dito sa kawali at aantayin po natin siyang kumulo. So, ito yung mga sangkap guys. Very affordable lang po siya. So, may ginger tayo, may tomato tayo, may onions, at saka may vinegar. Tapos, may sili pa to, at saka lemon. So, ito na guys, nag-start na po siyang kumulo. Tapos, ilalagay na po natin yung talbos ng kamote or yung sweet potato leaves.
So yes guys, ito na po yung finished product natin. O, diba? May finished product na. Yes guys, this is my version of sweet potato leaf salad. So hope you like this video, hope you like the salad. So don't forget to give me a thumbs up, don't forget to give me a like, and put your comments below. And please don't forget to subscribe me on my YouTube channel. And don't forget to hit the bell for more updates para naman mat-notify kayo kung may mga bago akong uploads na videos. So see you in my next vlog. Thank you!